Hi Boshings, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang modular cabinet. So, let's start! So first, ano ba muna yung module? Ayun yung root word kasi ng modular. Ang ibig sabihin po ng module ay parte siya ng isang buo. For example, ito pong katabi ko. Ito po ay isang hanging cabinet. So kung siya lang mag-isa, ang tawag ko sa kanya, hanging cabinet. Pero kapag po ito ay isang puuna, dinagdagan pa natin ibang cabinets, tapos yung sa babang cabinet, kapag po pinagsama-sama namin yung mga modules na ginawa namin, ang tatawagin na po sa kanila as a whole ay kitchen cabinet. So, yun lang ba talaga yung modular cabinet? Nadadagdag po sa kanya yung nadi-disassemble siya ng madali. Ito po yung mga modular cabinets. Kadalasan po dyan, wala pong glue. Ang ginagamit lang po dyan, puro mga screws lang. Katulad po na itong isang base cabinet, ano. Ito po, mag-stand alone siya as a cabinet lang. Ito po, wala po itong glue, puro screws lang siya. Pero yung screws naman po yun, matibay po yun. Hindi po siya basta-basta bumibigay. Actually, dito po sa mga modular cabinets, lalo po pag laminated, hindi nyo na po talaga kailangan ng glue. Gusto po namin matanggal siya. Halimbawa po, papalitan namin yung isang module. Tatanggalin lang po namin to, tapos papalit lang po namin ng ports. For example, ito po isang undersink na cabinet, ano? Kadalasan po sa mga undersink, ang nasisira po, itong part na to, itong ibabaw, kasi ito po ay nababawal sa tubig. Lalo kapag po yung pagkakagawa ng countertop nyo hindi po maayos. Ito po yung unang-unang nasisira. So, as a modular cabinet, ito pong isang buong module na to, pwede po namin itong tanggalin ng buo, palitan po itong ibabaw, tapos ibabalik na po namin. So, kaya po hindi namin siya ginaglue. Hindi po katulad sa mga traditional na cabinets, ano? Lahat po yun nakaglue, lahat po yun super secured. So, kapag po, halimbawa, meron kayong kailangan palitan, halimbawa po may part na inanay, kailangan nyo pong sirain ng buo. Dito po, pinagpa-parte-parte po namin. Para po if ever man na may kailangan palitan, yung part lang yun yung papalitan. Kung itong pintuan lang yung papalitan namin, itong pintuan lang. If side lang po yung nasira, itong side lang yung papalitan namin. Kadalasan po itong mga modular cabinets ang ginagamit sa condos. Bakit po? Kasi nga po, itong mga modular cabinets, pwede nyo po siyang i-disassemble. Parang IKEA. Mga IKEA pa mga modular cabinets po yan eh. So, i-disassemble nyo lang po yun. Magpa-flat nyo po yun. So, flat na silang lahat. Pag na-flat nyo na, pag akyat nyo sa elevator, magkakasya. Kasi kapag po yung traditional na cabinet, buo na, tapos i-akyat nyo, matas po yung chance na baka hindi magkasya sa elevator. So, ang mangyayari po doon, gagamit po kayo ng stairs. So, what if nasa 10th floor, 20th floor, yung mga ganyan. O baka po hindi nyo pa may akyat sa taas. Itong mga modular cabinets na to, sobrang bilis po na itong nabubuo. Kadalasan po kasi dito, yun na nga po, laminated. So, hindi nyo na po kailangan pinturahan. Actually, ang nagpapatagal po sa isang project ay yung pagpipintura. Yung preparations, tapos pintura, tapos papatuyin nyo pa po siya, yung mga ganyan. Yung pagbuo po kasi ng mga ganitong mga cabinets, mabilis lang. Ang po problemahin nyo na lang po yung mga edge niya, which is madali lang siyang solusyonan. I mean, madali siyang gawin. Dahil meron na nga po tayong mga machines para doon. Dati po, gumagawa po kami ng mga cabinet na sabi natin 2 weeks. Tapos ngayon po, nakagawa na po kami ng isang buong cabinet sa loob ng isang araw. So natatapos po talaga namin siya sa loob ng isang araw at pwede po namin siya ma-deliver agad kinabukasan. Marami na po kaming mga clients na nagpaparush. So nararush naman namin siya. Kung nagmamadali po kayo, gusto nyo pong magkaroon kagad ng cabinet, modular cabinet is the way to go. IKEA, okay din po yan. Kung aalagaan nyo naman po, siguro hindi naman siguro siya masisira. So magtatagal naman siya. Isa pa po sa kinaganda na itong modular cabinets, ano, dahil nga po laminated, madali po siyang linisin. Tapos, ever po na masira, mabasag, madali din po siyang palitan. Pangit lang po sa kanya ay mahal talaga. So, mahal po yung laminate. Mahal po yung laminate, mahal din po yung board. Ito po, speaking yung mga quality boards, ha, hindi po yung mga MDF, yung mga ganon. Ito po, plywood talaga sila na marine. So, water resistant po sila. So, ayan po ang ating discussion about sa modular cabinets. Ano? So, isang mabilis na video lang po. Para lang po maliwanagan kayo kung ano ba talaga ang isang modular cabinet. So, if ever po na mayroon questions, suggestions, and any other comments, ano po. Regarding po sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!